man ko mabalanse, boss. Damo ko'y kuhan ka ng diferensya ba siya? Di ka mo troubleshooting. Yang katungtupan niya, puwas kay ngaong, head na sa among loans division, diha man to sa nag-handle, mga dogen ko sa gayo. Sa ikaw, mao man imong posisyon sa una. Unsa kang oras sa mahuman? Siya, labing dugay sa una, boss, kanang alas 6 hapon, siya utang alas 6, karon alas 12:30, pagkabugo ni mo eh. Hapak pagin ka ng lamisa ba? Tarunga na, ay pag binugo diha, usan nung rasa di ka kauli. Binugo, maguga, paghimog sistema, ang lakaw sila nga to. Spirituality, actually, sa among, kuha na mo nga subject, mga duha na ka semesters in theology, 1 year na, mga 6 units nga, spirituality lang yun ang among i-discuss. Pag human na mong discuss, huwag yung ko'y nakatunan. Nga naman, because it is spirituality. Di makita, spirituality good. Ang root word sa spirituality is spirit. Can you see a spirit? What is the difference between spirit and matter? Matter occupies space and has weight. Spirit doon namin pangutana sa theology, how many spirits can occupy at the tip of a needle? How many spirits can occupy at the tip of a needle? Diba mo pilay answer? Trillion. Trillion of spirits maka-occupy diha sa tip of a needle. Kunting daghana, nga naman, wa man sila space nga i-occupy, magsapaw-sapaw ram nalatanan. Wag yung problema ang spirit. So, kung sa may spirituality in the workplace, kana bang aspect of our lives nga maghatag og kahulugan sa atong kinabuhi, matag adlaw nga dili makita. Hay may mas importante para ninyo, ang makita o dili makita? Ang importance sa usa ka butang mailhan nimo sa iyang duration, asa kutob, unsay iyang durability. Mo bitaw ang diamond mas mahal kaysa gold, gold mas mahal kaysa silver, kay mura ba ang ilang endurance ba taas kayo. So ang makita mas taas na siya og lifespan kaysa makita. Example, inyong utok, makita, mind ba? Mind. Ayaw nang kanang matter nga, kanang brain. Mind, kanang the mind ba? The intellectual capacity. Makita, dili. Tanawa, di ba? Di na mausap ang naong nga na. Pero kanang gisudlan, anak, kanang imong o, niya naman nga rin naong, anak, nawa. Tanawa inyong mga naong. Mga usab, kanang utok na inyong gigamit, the mind, the intellectual capacity na inyong gigamit, sukat pag grade 1, hanggang karon wagi na mausab. Igingong 1 plus 1, answer din nag 2. Pero kaning nag-eskwela pagka grade 1, nga mulayat ikan rin ngadto, grade 1 pa ta, mulayat karon, palayatan. Ang matter ba? Aba, di ba magsigil, dawata. Sa ito pa, dali kayo mo deteriorate ang matter. Pero ang mind, ang spirit, dili mo deteriorate. So, hay may mas maayo na itong atimanon. Kining matter o ang spirit? Kung ako ninyo, unahag yung spirit. Ayaw ng matter. Nakaroon, arita sa actual na trabaho. Unsa may mas importante, the work or the salary? Ito?
Tanawag yapon sa durability. Hay may dili gyud matapos. Word. Magsapaw-sapaw na lang ko na. Pero sa lari, igdawat ni mo karon, sunod simana, tapos na. So ayaw na mo yatiman na. Di ba? So pasabot na ko, do not desire or do not motivate yourself for the salary, but motivate yourself for the work. Kaya mo na hindi matapos. Una, magsigil akong kanta-kanta dito sa bangko sa ako ng usas. Wala ni overtime pay, ikasabado, way abling bangko, tuwa lang akong kusunod, nag-type sa mga ticketing, nag-filing, ikadomingo, tuwa yapon, usahay pa, Holy Week, tuwa ako dito, kaya nangita ng mga diferensya, ka ng mga findings sa mga auditors, irregularize, tuwa yapon sa bangko. Kanta-kanta ako, why sweldo? Nga naman, ang gibutan ako sa kumunahon ni-apply ko land bank for work. Wag ko ni-apply for salary. Kinsa ninyo din ang nang-apply sa DepEd for salary? Tasa ka mo. O tinuod mo ni-apply for salary niya, gidawat mo, buang tong nagdawat niya. So nang kamoingon ka, sir, I finished my masteral and I would like to apply for a salary of 60,000 per month. Kasi mo dawat mo. Pero mingon na ka, maiki ka mamaka. I would like to apply for a position suiting to my qualifications. I'm willing to work without close supervision and willing to contribute for the betterment of your institution. Nasabya. Kaya, ini gumagdawat, may pilis mundo. Unsay naka-stress karon sa mga workers? Siging kwenta ng sweldo, kanang mga bonus, kanang mga increase, kanang mga CBA, siging paminaw, siging kwenta, siging anticipate, mas stress yun mo anak. Mas may pag magsige mong panganoy, trabaho pa more. Aron nga siging hatag, saging hatag trabaho naman ikaw, praise the Lord. Niya, mabuti mong supervisor, kasama ka, buguan mo dahil, huwag ka mo man ada, di ba kibaw pang katuming mo nani? Niya, mingon natin ko mo, hello day, gimaltreat lagi kayo sa part of the work. Di ba? Part of the work. Ikaw na kang mingon nga, part mo sa kong trabaho, nga kasabaan sa ko. Di ba? Kaya katong nangasaba, part pa sa to siyang trabaho. Na mga saba siya, ang nakaliprensya na, ako magikasabaan, malipayon, ang nangasaba, magulanon. Ako magikasabaan, malinangon, kay gidawat ko siyang kasaba, ang nangasaba, na stress. Ako mamidawat, katrabaho rin ako, napakauwawan, kay under man ko, kanaganing ng teaching naman ko, kanya siya, kay principal man ko siya, superintendent man ko siya, kanya, mga saba siya na ko, padong na siya sa impirno. Ako, padong ko sa langit. Ano na siya? Bago pa kong clerk, pag sugod ginakong asyon sa akong posisyon as clerk, abutan ko alaunas kadlawon, di ko kabalansi. Kay, lisod ba yan ang troubleshooting? Kung wadyo kay mga technique, di ka ka-troubleshoot. So, mga few weeks pa lang ko ni asyon sa, ako nagyun mo ay nagbalansi sa transaction. Alas 12:30 nas gabi wa pa ko'y panihapon kay gamay ba ang taong kay sweldo ang land bank sa una. Pahantod nag-assist acting na kong assistant branch manager, ang katapusan na kong net take home pay
is 7,000. 10,000 ang basic, kuha ang mga deductions. Nagsugod ko ang akong sweldo 4,500 per month, 1988. Ano na yung mga sweldo? Kanya, igadto na ako sa Central Bank, maglibot pamisda ko kay lamisa ka ng mga bank clearing clerk sa dito, mag-hiskot-hiskot din na, labi naman December, mag-hiskot-hiskot na sila sa ilang mga bonus, sa ilang mga CBA. Kaya ako naminaw ko nila. Mingon din ang taga Union Bank. Pila naman niruin nyo, mato sa Boston Bank, pila naman niruin yung basic di ay. Hindi siya, ay, gamay kayo eh. Yak-iya sa kanya mong CBA, hindi kayo ka maubang makuhan ba po. So, pila yung basic ninyo siya? 12 po lagi. 12,000 ba? Ang basic. Niya ako diri, 4,500. Pariha, niya ang ako pag yung posisyon, doha ka buo. Sila dito, clearing clerk, sila dili sila distributing clerk. Kaya sa private banks, usa ang clearing clerk, usa sa ang distributing clerk. Ang ako, duha, akong sweldo 4,500. Yung mingo sa pag-usap, orang-orang ni nga mo, kaya among kuha naman. 13 naman, 13. 13,000. Ang ako, 4,500. Yung humanay, nusan ko sila na ako. Ikaw, Chris, pila naman inyong kuha rate. Ako, pupaliharan. Sige, mag-bisi-bisi ko ka ng aris-aris lang mga documents ba? Pupaliharan daw. Ay, sa noon, anak. Pero igulit na ko nga to, mangutan ako. Pila di ay basic sa atong manager. Ingon na sila, 14,000. Naku, clerk naman na dito sa Solid Bank. Ato pa na. Pero karon awa na. Ang mga private banks na naglaway na silang bank. Karon, balik ta sa isyo. Wa pa ko'y panihapon. Wa pa ko'y painit. 12:30 na kadlawon. Nya ka na akong managers o kamubang mga laki na mo, kadaghanas mga lalaki na sila gitawag og Friday night. Kanawang manuroy o mga warehouse, nya mamuli na sila, mga tungang gabi, kay una pa na muli sila. So gikan sa office, manuroy na, may dagang kayo dito, mga parehar ko sa dini na may mga kuan din, mga kanang kidlap-kidlap ba? Ako wadyo magkakuyog anas una. Nakuyog na ko, pagkapari na noon. Sa una, di ako kuslan ba? Wadyo ko, igulin ako, mag-ianan ako mga Manis, Mutia, Love City Disco, naghangin ito, ay gallery of nightlife. Di dyo kumusod. So naagi sila sa branch, kita nilang naghayag pa, nanood, mabuha na kayong naon, mga unom sila kabuk. Ingon din nga mong manager, akong distansya, ingon ani, dolo-lola katong kameraman. Singgi sa ito may puntahan ba? Napaka! Nako, boss, good evening boss. Nako, di apa lagi boss. Ingon din siya nga, doon sila nga ito, lang unom. Saan ang oras? Napaka! Ano man? Nako, pa mong kumabalansi boss. Diyan mo bikuan ka ng diferensya ba siya? Di ka mo troubleshooting. Yang katungtupan niya, puwas kang naong, head na sa among loans division, diha matos ko nag-handle, mga dogen ko sa gayo. Sa ikaw, mau man imong posisyon sa una, unsa kang oras sa mahuman. Insya, labing dugay sa una, boss, kanang alas 6 hapon, siya utang ako, alas 6, karoon alas 12 media, pagkabugo ni mo Hapag pagin ka ng lamisa ba? Tarunga na, ay pag binugo diha, unsa nung oras di ka kauli, binugo, maguga, paghimog sistema, ang lakaw sila na ito. Portenta na kong hila ka. Nakuha gani ka pamustang, nakapainit pa ko, nakasnacks pa ko, naapabakuroy, kwarta, ipliti, iniguli. Wa ka pamustang, ang akong kabugo. Kaya mo na ko, part of my job. Part of my job. Ngayon ko, Lord, tudlo ilang ko. Niabot yung panahon nga usa na ko mga troubleshooters. Bisan ang diferensya dito sa new account, diferensya sa bookkeeper, ako na itawgon kay ipapangita ang diferensya. Nahimo dyan kong may nakayo mong ngitag diferensya. Moto, pagka
assistant branch manager na nako, di ko bulakaw sa branch, basta di pa mabalansi ang clearing, ang distributing clerk. Ako kisay ubanan, palitan pa nako sila o ganang para pang snacks, o kinsay mag-overtime, ako inang unungan ni ako mo'y tighatag nilang snacks. Ang akong madawat na gamay, akong i-share nila. Pagkapari na nato, nailado man ko aning counseling sa mga, di ba na yung mga problema ba? Katong akong manager, nitawag ako, siya, Padre, si Kuanin, boss, ikaw rin, boss, ikaw siya na, kita tabi kay, itang problemahan ako na yung anak ko, isuyok lagi Padre, nago mo ba? Tabangi tao, hindi ko maglain na kanyang pamilya. Pag-abot ako sa ilang balay, istorya niya, ilang siya, sa istorya, sa kong nauna, bugo, ani mo ba siya? Ako kay sistema. Ako na sa kasing tudlo niya. Tudlo, bawas-bawas na ganyan kabulo na. O na, ang sama ng spirituality nga nindot, ingnagyod, unsay, karawan, be truthful ba? Unsay imong gidawat nga posisyon, nga ni-commit ka, ni-pirma ka na, nga imo ng posisyon, love it, not the salary attached on it, or the reward, or the honor attached on it. Do not love the honor, the attachments. Love the essential. And the essential is your work. If you remove that work, everything will follow, will also disappear from you. Kanya kung pagkapari, di ko magpatintal o madre. Nga naman, o matintal ko ang bukasyon sa madre, guba, hasta akong bukasyon, guba, hastang kulikta, wagtang. Pero akong ignon ang madre, sister, suportahan mo ng inyong community. Nga iampo sa ko, haron ang kulikta permanente. Lipay kayo. I-preserve na ng bukasyon. Kaya ang bukasyon mo ay esensyal na ng akong pagkapari. Dili ang akong makulikta. Muna ang akong makulikta, isigira na akong panghatag. Si panghatag. Anong mahadlok akong manghatag? Niya naman sa sunod. Napag-ibig ko pa din, ang kulikta, nakuntangan, nag-okay na. Sige, ang mga sakristan pa din, magpusok, yung mga awat o kulikta. Ilang mga sabantayan, nag-o, sige lang, okay lang, ay na napadaan ang kulikta ang mga sakristan. Dito na sa nas driver, ipadaan. So, niya pa din, sa may itong sanksyon na rin, isanksyon pa na ni mong ini kaugma, magmisa naman sa ko. Ay, nana ba? Isanksyon pa man. Sa una, 1 peso. Katong nakasabaan ko sa manager, 1 peso ang diferensya na utan ko alas 12:30 gabi. 1 peso. Kaya kinahanglan ginani mong pangitaon niya ma-explain mo anong diferensya kag 1 peso. Karong pari na ko. Suswa na balansiha yun. Adi, kulikta. Butang niya daw. Adi, naipalito nun. Kuhalan niya daw. Lista niya. Lista. Ningon sa itong sekretarya dito sa opisina rin, nag-diferensya dito sa kwarta, pilaman, 2,000. I-charge lang na ako, miscellaneous expenses. Nakuha sa permihan miscellaneous expenses. In short, ang paghigugma sa trabaho, imong gihigugma ang essential. Sa atong pagkatao, in our human existence, there are two basic major aspect of existence: the body and the soul. Ang kalag o ang lawas. Hay may una ninyong atimanunan niya. Kalag o lawas. Bala mo dia. $15 minutes na lang akong lawas magbalong.
So, ako pa ninyo, asa ako sa inside, I tried always to, although di kini ng perfect, no? Ako yung atimanon ang kalag, the spiritual aspect of my existence, not the body. Kaysa ako nang ikaingon, ang body is always deteriorating. Yan na pag kabuang ang body,